Galit na sinuntok ni Spencer sa mukha ang isang lalaking kalbo. Sa galit niya, ay hindi pa siya tumigil at sinikmuraan pa ito. You're such an asshole, Mike! Nang matumba ang lalaki na nagkangalang Mike, ay agad niya itong pinatungan at pinagsususuntok pa sa muka. Boss, tama na po! Awat na boss! Mabilis na inawat si Spencer ng mga tauhan niya, ngunit ayaw niya pa rin na magpaawat. Nang tuluyan ang maileyo si Spencer ng mga tauhan niya, ay narinig niya ang tawa ni Mike. You're a loser, Spencer. Humalakhak pa ito ng malakas nahalatang halatang nang iinis pa. Kaya ka iniwan ang bride mo sa altar eh. It's because you're a fucking loser. Otomatikong nandilim ang paningin ni Spencer sa lalaking yun at kahit ano pang pigil ng mga tauhan niya, ay sinubukan niya pa rin na makalapit dito. Don't you ever dare to mention that event in my life, you fucking kalbo! Rinig na rinig ni Spencer ang biglaang pagtawa ng mga tauhan niya, kaya nabitiwan siya ng mga ito. Kinuha naman niya ang chance na yon para makalapit sa lalaki. Mabilis niyang hinawakan ang kwelyo nito at inilapit sa kanyang muka. You didn't know what happened, Mike. Stop pestering me and my gang. Leave us alone! Saan niya? bago ito inihagis na lang basta sa sahig at tinalikuran. Boss, sandali po. Ikinuyom lang ni Spencer ang mga kamao at hindi na muli pang pinakinggan ang mga tauhan niya. Siya si Spencer Camaro, ang leader ng isa sa pinakasikat na gang sa buong Pilipinas. Kinatatakutan at iginagalang ang gang niya. Dahil na rin sa marami na siyang natalo at nakalaban sa industriya. Buong lakas na sinipan ni Spencer ang punching bag bago ito malakas na sinuntok. Tumutulo na ang mga pawis sa katawan, ngunit wala siyang pakialam doon. Gusto niyang paguri ng sarili. Gusto niyang wala nang maramdaman ng katawan at puso. Boss, narinig niya ang boses ng katiwala niya sa organisasyon. Ngunit kahit ganoon, ay hindi siya tumigil sa pagsuntok. Did you find her? Malamig niya lang na tanong habang patuloy sa pagsuntok sa punching bag. Ang sando na suot niya ay basang basana ng pawis, ngunit wala siyang balak tumigil. We tried everything. Mabilis itong pinutol ni Spencer sa malakas na suntok at sipa sa punching bag bago humarap sa katiwala. That is not the answer I want, Josh. Lumunok na madiin ang kanyang katiwala at para bang pinagpapawisan pa. Boss, paano namin mahanap ang taong ayaw magpahanap? Lakas loob nitong usal, ngunit pabilis din nitong yumuko at pumikit at naghihintay sa sermon ni Spencer. Try harder, Josh. Suyo yun din yung buong Pilipinas kung kinakailangan. Mahinahong saad ni Spencer bago tanggalin ang puting tela na nakapulupot sa kanyang kamay. Tatlong taon na, boss. Umupo si Spencer habang pinupunasan ng pawis sa kanyang leeg. I don't care. Just find her. Wala akong pakialam kung may nobyo siya o kinasal na siya sa iba. Wala akong pakialam kung may sarili na siyang pamilya. Just find her. Alam ni Spencer sa sarili na matagal niyang itinatanggi sa sarili na may pamilya na ang kanyang dating nobya. Dahil kung wala, ano pa ba ang magiging rason nito para takbuhan siya sa harap ng mismo altar? Muli niyang naiko yung mga sa pait ng alaala -ala na unti-unting umaakit sa kanyang sistema. Paano nga talaga kung may ibang pamilya na ito at masaya sa buhay nito na hindi siya kasama? Boss, seryoso ka ba? E baka masaktan ka lang sa ginagawa mo? Kung may pamilya lang naman siya, boss. Bawi pa nito agad. May masasakit pa ba sa lalaking iniwan sa harap ng altar? Malupit na tao si Spencer. Mula noon, nagbago lang ito na nakilala niya si Ivy, ang babaeng nagpabago sa pananaw niya sa buhay. Tinanggap siya nito sa kung anong buhay meron siya. Tinanggap siya nito kahit maging sino man siya. Ngunit isang araw, sa mismong kasal nila, habang naglalakad dito patungo sa kanya na naghihintay sa altar, ay tumigil ito sa gitna at bigla na lang tumakbo palabas ng simbahan. Ni hindi ito nagawang lumingon sa kanya. Naging mas malupit siya mas naging marahas, mas naging madumi. Paanong ang babaeng nagpabago sa kanya, ay ang babae rin na mismo magpapabalik sa dating siya at mas lumala pa. We will do everything, boss. Hahanapin namin si Madam Ivy. Matamis pakinggan ang pangalan nito, ngunit pumapait habang tumatagal. Find her. And I'll make her taste my revenge for leaving me. Gusto niyang maghiganti dito kung sakaling makikita niyang muli ang dalaga. Gusto niya itanong dito ang maraming bagay. Copy, boss. Ang aga mo naman, iya. Ngumiti ang dalaga bago suklayin ang mahabang buhok. Sanay nang gumising si Iya ng maaga, magmula nang mapadpad siya sa isla. Opo, Nay. Para makapag ako ng lambat na gagamitin ni Itay mamaya. Malawak na ngumiti ang matandang babae bago siya inabutan ng tasa ng kape. Salamat po, Nay. Ilang taon na rin na nakakaraan, magmulang na magising si Iya sa isla na ito. Wala siyang maalala at ni pangalan niya hindi niya alam kung ano. Kaya naman ang mag-asawang taga-isla ang kumukup sa kanya at nag-alaga. Pinangalanan din siya ng mga ito na Iya. Gustong gusto mong malaman ni Iya kung saan siya nagmula Ngunit hinayaan niya na lang ang panahon ang gumawa ng paraan para maalala niya. Iya, tatawagin kita mamaya para kumain ha. Huwag ka masyadong lalayo. Ngumiti lang si Iya at kumaway sa inainahan. Hindi rin alam ni Iya kung ilang taon na siya. Kaya pinagpasyahan na lang ng mag-asawa na isiping nasa 23 siya nung makita siya ng mga ito. Ang sarili ngarinyang birthday hindi niya alam. Kaya naman ang na mag-asawa ginawang birthday ang araw kung kailan siya natagpuan ng mga ito. Walang anak ang dalawang mag-asawang nakakita sa kanya. Kaya naman, ramdam niya ang pananabik ng mga ito sa pag-aalaga ng sariling anak na ginawa ng mga ito sa kanya at itinutok. Mabuti na lang talaga at maaga pa. Hindi pa ganun kainit ang sikat na araw. Aniya sa sarili. Kahit na walang maalala si Iya, ay masaya naman siya. man ay hindi ipinaparamdam sa kanya ng bagong magulang na siya ay iba. Umagang umaga. <sighs> Maganda umaga. Mahinang himig ni Iya habang inaayos ang lambat. Ilang oras din siya sa pag-aayos. Ni hindi nga niya namalaya ng oras dahil masyado siyang nag-enjoy sa pag-aayos. Iya, kain na tayo. Malawak nang umiti si Iya habang nililingon ng ina na kinakawayan siya. Tumangutangon naman siya bago inayos na mabuti ang mga iniwan niyang lambat. Sa hindi kalayuan, ay may mga tauhan si Spencer. May hawak ang mga ito na kanya-kanyang teleskopyo. Madam Ivy? Halos hindi mahanap ang sariling boses ng isa sa mga tauhan na una pa kasing magdiwang ang kanyang loob-loob kaya sa magsalita. Si Madam Ivy? Mabilis na lumipat ng pwesto ang iba pang tauhan para tanawin din ang babaeng tinutukoy ng kanilang kasama. Sa wakas, nahanap din natin siya. Hindi alam ng mga ito kung iiyak ba sila o tatawa. Hindi nila alam kung dapat ba sila mag-celebrate. Tatlong taon na iginugol nila para dito. At ngayong nakita na nila ito, hindi nila alam kung ano ang dapat maramdaman. Madam Ivy! Kahit pa hindi pamilya na isinisigaw na pangalan ng kalalakihan, sa hindi kalayuan, ay natigilan si Iya at napalingon. Doon niya nakita ang halos isang dosenang kalalakihan na nakasuot ng black suit na naglalakad palapit sa kanila. Sino kayo? Ano kailangan niyo sa amin? Mabilis na lumabas ang tatay-tataya ni Iya. Nagulat pa siya dahil may hawak itong itak at humarang sa kanyang harapan. Sir, wala ho kami kailangan sa inyo. Si Madam Ivy ho ang kailangan namin. Naguguluhan ang isip ni Iya. Sino ba ang tinutukoy ng mga ito? At bakit ang mga ito nakatingin sa kanya? Walang nagngangalang Ivy dito. Umalis na kayo bago ko pa kayo pagtatagain. Mahinahon namang hinawakan ni Iya ang kamay ng ama at tinulungan nito na ibaba ang itak. Itay, wala naman po silang ginagawang masama at wala naman dito yung hinahanap nila. Bumaling si Iya sa mga lalaki at naglakad ng bahagya para maharap ang mga ito. Wala dito yung hinahanap niyo, please lang umalis na kayo. Nanlalaki ang mga mata ni Iya, sa gulat, at halos mahulog ang kanyang panganang biglang lumuhod ang mga ito at yumuko sa harap niya. Madam Ivy, sumama na po kayo sa amin. Ilang taon na po namin kayo hinanap. Kumirot ang ulo ni Iya dahil sa mga sinasabi ng mga ito. Hindi niya alam Ngunit parang pamilyar sa kanya ang boses na mga ito. Nagkakamali po kayo. Nagsalita ang kanyang inainahan, kaya naman naputol ang balak sabihin ni iya Patunayan niyo sa akin na siyang hinahanap niyo. Nanginginig ang boses ng ina. Parang iiyak na lang ito o bibigay. Mabilis namang kumilos sa mga lalaki at magalang nilang iniabot ang napakaraming litrato sa kanila natigilan si iya na makita ang mga litratong yon. Kasama namin si Madam Ivy sa maliliit na selebrasyon. Kaya naman palagi kami may litrato kasama siya. Ang iba dyan, self-portrait ni ma'am. Dahil kinakailangan namin ito para mahanap siya. Nanginginig ang mga kamay ni Iya habang nakatingin sa mga litrato. Kasama niya nga ang halos lahat ng mga lalaking nandito ngayon sa litrato. Tiningnan niya ang kabuka niya sa litrato at magkaibang magkaiba sila ngayon. Mukhang mayaman at makinis ang dalagang nandun. Samantalang siya ay taong isla lang. Pakiusap, madam, bumalik ka na po sa amin. Tinignan ni Iya ang mga itinuturing na magulang sa loob ng ilang taon. Pero ito na ang buhay ko. Tinalikuran niya ang mga ito at inaya ang mga magulang na pumasok na sa loob. Nanatili naman ang mga lalaki sa labas. Mga nakaluhod pa rin ang mga ito at parang walang balak na umalis. Iha! Sinulya pa ni Iya ang ina habang kumakain siya. Okay lang kami. Parang may kung anong bumara sa lalamunan ni Iya dahil na rin sa tono ng kanyang ina. Hindi ho ako alis, Nay. Hindi ka sa amin, Iya. Nagulat siya sa bigla ang pagsasalita ng kanyang ama. Hindi ito pala imik ngunit ngayon ay umimik ito sa kanya. Pero kayo na po yung pamilya ko eh. Pero may pamilya naghihintay sa'yo, Iya. May buhay na naghihintay sa'yo kung saan ka nagmula. Yun ang totoo mong buhay. Pansamantala lang kami. Mabilis na pinunasan ni iyang pasaway na luhang umalpas sa kanyang mga mata. Paano po kayo? Hindi niya maiwasang mapiyok dahil sa pagpipigil niya ng hikbi. Naramdaman niya ang maingat na paghawak ng ina sa kanyang kamay. Nang tiningnan niya ito, malawak itong nakangiti sa kanya. Okay lang kami. Ito talaga ang buhay namin. Mabilis na tumayo si Iya sa pagkakaupo at niyakap ang mga magulang. Mamimiss ko po kayo. Maraming salamat po. Naramdaman na lang niya ang pagtangon ng mga ito at paghaplos sa kanyang likuran. Nang maikalman ni Iya ang sarili, ay tahimik siyang lumabas, nakaluhod at nakayuko pa rin ang mga lalaking nandun. Saan tayo sasakay? Sabay-sabay na tumingin ang mga ito sa kanya at halos magningning pa ang mga mata nito. Madam Ivy! Hindi alam ni Iya, ngunit may kung ano sa puso niya na gusto niyang umiti at magsaya dahil sa mga ito. Boss, ilag! Mabilis na gumalaw si Spencer! ginamit niya ang paa para makuha ang baseball bat na nabitawan niya kanina madaya ka talaga kahit kailan spencer saad ng isang lalaki dumudugo ang bunganga nito dahil sa malakas na sipa niya kanina na saktong tumama sa mukha nito inunahan na kita reyes dahil kung hindi ako mauuna ako ang tatarantaduhin mo sanay na sanay na si spencer sa ganitong pasikot-sikot sa kanilang industriya na ginagalawan kaya naman kinakailangan na mas matalino siya. Magpasalamat ka pa nga sana sa akin eh. Dahil hindi kita ipinahuli sa mga pulis. Ako na ang nagpaparusa sa'yo. sa ni Spencer ang mga tauhan na hakuti ng mga materyales at ilagay ito sa kanilang sasakyan. Babagsak ka din Spencer. Babagsak ka rin at dudurugin kita sa lupa. Ngumiti lang si Spencer bago niya itutok. Sa baba nito ang hawak niyang baseball bat. Gustong gusto ko ng ganyan Reyes. Yung nagbabanta. Hindi na siya kailanman babagsak sa lupa. Dahil ang una at huling beses na nangyari yon ay nung iniwan siya ni Ivy. Halos gumapang siya sa lupa. At ito lang ang may kakayahang gawin yon sa kanya. Josh! Sinenyas sa niya ang katiwala para damputin pa ang mga nakalaban nila. Ito rin ang dahilan kung bakit maayos ang pakikipagtransaksyon ni Spencer dahil sa tuwing may nakakalaban siyang ibang grupo, ay isinusuko niya ang mga ito sa otoridad. Kaya naman mataas din ang respeto ng mga ito sa kanya. Iginalaw ni Spencer ang kanyang panga dahil naramdaman niya ang bahagyang pananakit nun dahil sa mga suntok at ataking natamu niya kanina. Kami na bahala dito, boss. Tumangulang si Spencer bago pumasok sa kanyang sasakyan. Hindi na siya nagpaalam pa sa mga tauhan at basta na lang nagmaneho ng mabilis. Gusto niyang malapatan ng malamig na bagay ang kanyang panga. Bumusi na siya ng malakas nang nasa harap na siya ng kanyang mansyon. Mukhang natutulog kasi ang guard at hindi siya pinagbuksan agad. Boss, pasensya na boss. Hindi na lang sumagot si Spencer at ipinasok na ang kotse sa loob ng gate. Hindi na siya nagtaka sa dami ng sasakyan na nakaparada sa kanyang parking area. Malamang, bumalik na ang mga tauhan niya na may daladala na namang walang saysay -say na balita. Boss, bumuntong hininga si Spencer at sinenya sa mga tauhan na tumahimik. Pumasok siya sa mansyon ng dire-diretsyo. Nakahanay ng maayos sa mga tauhan niya at nakayuko ang mga ito. Get me a nice pack. Malamig na utos niya. Ganon kalamig ang gusto niyang maging yelo na iaabot sa kanya. Iya, ay spak daw. Sigaw ng isa sa mga tauhan niya. Mabilis na nangunot ang kanyang noo at nagtaas ng kilay bago harapin ang tauhan. What the hell? Hindi ba't sinabi kong ayoko ng babae sa mansyon na to? Sino ang nag-hired ng babaeng kasambahay? Mahina, ngunit may diin na saad niya. Bakit ako ang kukuha? Natigilan si Spencer. Napakapamilyar sa kanya ng boses ng babae. Parang narinig niya na ito na matagal na at parang kabisado ito ng puso niya. Dahan-dahang lumingon si Spencer at doon ay natagpuan ng mga mata niya ang mga mata ng babaeng matagal niya nang hinahanap. Ang babaeng matagal nang nawala sa kanyang mundo. Napakapamilyar ng bawat sulok ng muka nito. Ang mga titig nito na kagaya ng dati ay nakakapagpahulog sa kanya. Ivy Mahinang sambit ni Spencer sa pangalan ng babaeng nasa harapan niya ngayon. "Surprise, boss." Sabay-sabay na sigaw ng mga tauhan niya. Mabilis namang lumapit ang isa sa mga tauhan niya at bumulong. "Natagpuan namin siya sa isla, boss. Walang maalala na kahit ano. Iya ang pangalan na binigay sa kanya doon." Dahan-dahang lumapit si Spencer sa babae. Nakatingin lamang ito sa kanya. Nagtataka ang mga mata, ngunit mukhang kinikilala siya. Kasabay naman nun, ay ang pagkarinig niya sa mga yabag sa labas ng mansyon. Ang sunod niyang namalayan, ay isinara na nga ng mga ito ang pintu ng mansyon. Um, hi? Mahinang paumpisa ng dalaga. Hindi alam ni Spencer kung anong dapat gawin. Sa loob ng tatlong taon, ay nagplano na siya na maghihiganti siya dito dahil sa pangiiwan nito sa kanya noon. Ngunit ngayong nasa harapan niya na ito, hindi niya na alam ang kanyang gagawin. Mabilis na lumapit si Spencer dito at mabilis na niyakap ang dalaga. Naramdaman niya ang pagkatigil nito dahil sa gulat. Where were you? Mahinang tanong niya. Gustong gusto niyang itanong agad kung ano ang dahilan nito ng pangiiwan sa kanya noon. Ngunit pinigilan niya nalang muna ang sarili. Siya na rin ang kumawala sa yakap na ginawa niya at formal, na inilahad dito ang kanyang kamay. Spencer. Tiningnan lang ito ng dalaga. Nagtataka man ay malawak itong gumiti. Ang mga ngiti na palaging nagpapahulog sa kanya. Tinanggap naman ito ang kanyang kamay. Nakita niya ang marahang pag-igtad nito. Nararamdaman pa rin kaya nito ang kuryente sa tuwing maglalapat ang kanilang mga kamay? Iya, ay, I, I mean, Ivy. Ivy pala. Yun ang sabi sa akin ni eh, Ivy daw ang pangalan ko. Nagpakawala siya ng maliit na ng ngiti bago itinaas ang kanyang kamay na may hawak ng kamay ni Ivy at hinagkan nito. Ang ganda ng pangalan mo. Matapos ang tagpong yon ay namalaya na lang ni Spencer na nakaupo na sila sa couch habang nililinis ni Ivy ang mga sugat na natamu niya. Sa buong oras ay nakatitig lang siya dito. Baka kasi mamaya Nananaginip na naman siya. Bakit marami kang sugat? Inosente tanong nito sa kanya. Gangster kasi ako. Palagi ako nasa gulo. Nakita niya ang pagtaas ng kilay nito. Napangiti naman siya. Ganitong ganito ang reaksyon nito noong unang beses na ginamot siya nito noon. Noong unang beses kung saan nagsimula ang lahat. Porke ba gangster ay laging nasa gulo? Akala mo siguro ay astig ka dahil don. Pinigilan ni Spencer ang pagngisi. Ito nga ang kanyang Ivy. Ang Ivy na minahal niya. Maraming nagsasabi na astig ako sa tuwing nakikipaglaban ako. Umirap ito sa hangin bago lagyan ng band-aid ang kanyang mga sugat. Pwes, nagsisinungaling sila sayo. Tinitigan lang ni Spencer ang dalagang nasa harapan niya. Napakalapit nito sa kanya. Ngunit parang ang layo-layo. Bakit ganito ang ginawa sa kanya ng panahon? I'll go to sleep. Malamig na usal niya bago tumayo. Gusto niyang pigilan ng sarili. Gusto niyang ipaalala sa sarili ang mga sakit na idinulot ng babaeng ito sa paglisan sa kanya noon. Ah, okay, sige. Kitang-kita niyang pagkalito sa mga mata ng dalaga. Parang nanganga pa ito sa so kung bakit gano'n na lang ang naging reaksyon niya. Magpahinga ka na rin. Tumango na lang ito bago tumayo. Gustong gusto niya itong hawakan at titigan ng mabuti. Mamaya kasi namamalikmata lang siya o nananaginip. Ngunit ayaw niyang gawin. Dahil natatakot siya sa kung paano na namang mahuhulog ang sarili. Pakiramdam ni Ivy ay biglang naging kampante ang puso niya nang makarating siya sa mansion ni Spencer. Kahit may pagkamasungit ito sa kanya, maalaga naman ito. Ah, uh, ano oras ka babalik? Nasanay na si Ivy na laging nagti-text sa kanya ang binata. Binilhan kasi siya nito ng cellphone at ang mga tauhan naman ito ang nagtuturo sa kanya kung paano gamitin 'yon I'll text you. May mga makakasama ka naman dito. Sila nang bahala sa'yo. Tumangotang o si Ivy. Gusto niya ang pakiramdam sa tuwing nakikipag-usap siya sa binata. Parang ang sarap-sarap pakinggan ng boses nito palagi. Parang hinahatak nito ang kanyang puso. Kagaya ng ilang araw na pananatili dito ni Ivy, ay natulog lang siya maghapon dahil wala naman siyang gagawin. Ni pagluluto ay hindi siya makagawa dahil masyadong masisipag ang tauhan ni Spencer. Kagaya ngayon, napalabas pa lang siya ng kanyang kwarto dahil kagigising niya palang ay nakaamoy na agad siya ng masarap na pagkain. Pagkababa ni Ivy sa kitchen area, natagpuan niya doon ang isa sa mga tauhan ni Spencer. Madam, nagluto na kami. Kakain muna kami, kumain ka na rin po. Tumangutang mo si Ivy bago sinulya pa ng pagkain nasa kalan. Ah, okay, thank you. Kain kayo ng mabuti. Ngumiti siya at lumapit sa kaldero. Doon niya napansin, na madilim na pala sa labas. Kumain lang siya ng bahagya bago nagtungo sa swimming pool area ng mansyon. Inilubog niya ang kanyang paa sa malamig na tubig bago bumuntong hininga. What are you doing here? Lumingon si Ivy at nagulat na makita ang gwapong figura ng isang lalaki. Spencer! Tipid itong umiti sa kanya bago itinupi ang suot na pants para damayan siya sa paglubog niya ng paadoon. Hi. Ngumiti siya dito ng tuluyan na ito makaupo sa tabi niya. What are you thinking, Ivy? Umiling naman siya bago tinitigan ang mga paan nila na nasa ilalim ng tubig. Blangko ang isip ko ngayon. Wala akong maisip. Walang mahalongkat ang utak ko. Naramdaman niya ang maingat na paghawak ng binata sa kanyang balikat. At naramdaman na lang niya na ipinapatong nito ang kanyang ulo sa balikat nito. Hayaan mo lang, huwag mong pilitin ang sarili mo. Napabuntong hininga siya. Pero gusto kitang maalala. Naramdaman niya ang pagkatigil nito. Nakita ko ang mga pictures natin sa basement. Sobrang close tayo. Gusto ko maalala kung ano tayo noon. Alam ng kanyang puso na kinikilala niya ang lalaking katabi niya ngayon. Ngunit bakit naman kasi hindi ito ipakilala sa kanyang utak? You will surely remember me at the right time. For now, I want to stay like this. Hinayaan na lang din niya ang sarili. Dahil kagaya nito, gusto niya rin na manatili muna sa ganitong sitwasyon. Gusto niyang hayaan ang puso na maingat ang paghaplos ng bawat pagtingin at pagtawag niya sa pangalan nito. May relasyon ba tayo nun, Spencer? Wala sa sariling naitanong niya. Dahil madalas sa gabi, ay may mga panaginip siya na malabo ang mga itsura. Ngunit pamilyar sa puso niya. Lalo na, ang matatamis na halik na pinagsasaluhan sa kanyang panaginip. Ano bang gusto mong marinig? Tahimik na tanong ng binata sa kanya. Umayos naman siya ng upo, at tinignan ito. Pamilyar ka kasi sa akin masyado? sa puso ko Oo, alam ko. Parang medyo weird. Kasi naman siyempre, ilang araw pa lang tayo nakikita, Pero sobrang pamilyar ka dito. Itinuro niya ang kanyang puso nang biglang bumilis ang tibok nito. Ang simpleng paghawak mo lang sa akin, napaka-pamilyar. Ang pagdampi ng balat mo sa akin parang nangyari na noon. Hindi ko naman 'to nararamdaman sa iba. Kaya baka lang may ibig sabihin? Kitang kita ni Ivy ang pagdaan ng emosyon sa mga mata ni Spencer. Hindi niya yun maintindihan. Parang gusto niya tuloy sisirin ang loob ng isip nito para malaman kung anong iniisip nito. I don't know if this will help or even answer your question. Bago pa man niya itanong dito kung anong ibig nitong sabihin, ay maingat na nitong hinila ang kanyang batok. Naramdaman niya ang paghawak nito sa kanyang bewang at ang biglaan ngunit masuyong paghaplos ng labi nito sa kanya. Natigilan siya sa pagkagulat ngunit kalaunan ay napapikit din. Totoo nga, kumpirmado. Pamilyar sa sistema niya ang halik nito at para bang nangyari na ito noon. Para bang hinahanap-hanap ito ng kanyang puso. Masuyo ang bawat paghalik ni Spencer sa kanya halos mawala siya sa katinuan dahil lang sa parang hinihigop nito ang lahat ng duda niya sa kanyang isipan. Paano nga bang ang isang halik sa hindi niya maalalang tao ay may dulot sa kanyang puso na kakaiba? Ito rin ang pumutol sa kanilang halikan. Nakapikit pa rin siya ngunit hinahabol na ang paghinga. Lumalalim na ang gabi, Ivy. Magpahinga na tayo. Hindi niya maintindihan kung bakit parang biglang nagbago ang mood nito. Bigla itong naging malamig, ngunit kahit ganun, tinulungan pa rin siya nitong makatayo mula sa pagkakaupo. May problema ba, Spencer? Umiling lang ito bago na unang maglakad papasok. Nagtataka man siya, naglakad na rin siya. Ngunit kinuha niya muna ang kanyang tsinelas bago na na pumasok sa loob. Tinanaw niya ang binata na umaakit na sa hagdan. Ano kayang problema ng taong yon? Mahinang tanong niya sa sarili. Hinagkan lang siya nito, ngunit bigla na lang itong nawala sa mood. Huminga tuloy siya sa palad niya at inamoy ang hininga. Hmm, di naman mabaho hininga ko ah. Oh. Nagtatakang tanong niya bago naglakad patungo sa hagdan. Takang takaman ay hindi na lang niya inisip pa at tuluyan na siyang dumiretso sa kanyang kwarto para ayusin ang sarili. Eh baka may topak lang no. Baka yun lang. Natatawang tanong muli ni Ivy sa sarili. Napansin niya lang kasi nabigla-bigla na lang nabubago ang mood nito. Okay naman ito makitungo sa kanya, topakin lang talaga. Minsan nga, napapatanong siya sa sarili. Dahil nga maalaga naman ito. Ngunit bigla ito nagiging cold. Siguro, dating freezer ang binata sa past life nito. Kinakabahan si Ivy ng gabing yon. Hindi man niya aminin, ngunit nag-aalala siya para kay Spencer malakas ang ulan at sinabayan pa ng kulog kidlat. Buong araw itong hindi umuwi o hindi man lang ito nag-text kagaya ng palagi nitong ginagawa. Boss, mabilis na napalingon si Ivy sa pinto ng malakas na bumukas. Doon ay pumasok ang tatlong tao. Nakasuporta ang dalawang lalaki sa sugatang si Spencer. Mabilis siyang tumakbo palapit sa mga ito. Halos mabitawan niya ang hawak na cellphone. Ano nangyari? Nagtinginan ng dalawang lalaki at para walang balak na umimik ang mga ito. Umalis na kayo ako ng bahala sa kanya. Mariin na Ania at sinubukan na kunin dito si Spencer. Madam, malalagot kami kay boss. ka ni Ivy ng tingin ng mga ito. Ako na sabing bahala sa kanya. Wala namang nagawa ang dalawang lalaki. Tinulungan na lang siya ng mga ito na maihiga sa sofa bago tuluyang umalis sa mga ito. Ano pa naman itong lalaking to? Palagi na lang nakikipagbasag ulo. Puro pasana lang at sugat. Mahinang reklamo ni Ivy habang pinupunasan ng maligamgam na tubig na nasa tawal ang mga sugat ng binata. Ano kaya napapala niya sa pagbasag ulo? Kung hindi mga galos lang sa katawan. Patayo na sana si Ivy nang maramdaman niya ang paghawak ni Spencer sa kanyang kamay. Sinubukan nito umupo ngunit pinigilan niya agad. Doon niya naamoy ang alkohol dito. Uminom ka ba, Spencer? Nagtaas ng kilay si Ivy. Ngumiti lang si Spencer at hinila pa siya nito palapit. Do you care that much to me, Ivy? Hindi maintindihan ni Ivy ngunit sa tuwing babanggitin nito ang pangalan niya, ay may kung anong nararamdaman siya sa kanyang puso. Nagtatanong lang naman ako Mabilis na umiwas ng tingin si Ivy at tumayo na agad para iwasan ng malamlam na tingin ng binata. Tell me Ivy, do you care for me? Hindi alam ni Ivy kung paano na manage ni Spencer ang tumayo, ngunit nagawa nito. Tumayo ito para lang pigilan siya sa pag-alis. Nagtatanong lang kasi ako Spencer. Narinig niya ang mahinang pagtawa ng binata. Wala itong laman Napagiging sarkastiko. Ngunit punong -puno ng pait. Just admit it, Ivy. That you still care for me. That deep down in your heart, you remember how you loved me back then. Can I just beg? Na sana maalala mo ako? Sana kung... Sana maalala mo kung paano... Na sana maalala mo... Sana kung paano mo ako minahal noon. Hindi na maituloy-tuloy ni Spencer at halos nagsusumamo na rin ang boses niya. Hindi iyon makayana ng kanyang puso. Kaya naman sinubukan niyang lumayo dito, ngunit hinabol pa rin siya nito. Wala akong dapat aminin sa'yo, Spencer. For fucking sake, Ivy! I've searched for you for three years. And when my people found you, you don't even remember my name? Sakit, Ivy! Sobrang sakit! Nanginginig ang mga luha ni Ivy. Gustong-gustong kumawala ang mga nagbabanta niyang luha sa kanyang mga mata. Ginusto ko ba yun, Spencer? Ginusto ko ba makalimutan ka? Ano nga ba nagawa mo sa akin para gustuhin ko na kalimutan ka? Sa muling pagkakataon, pinutol niya ito. Wala siyang makikitang galit sa mga mata nito. Purong pangungulila at pait lang. Hinanakit at pighati. Eh. I didn't do anything wrong to you, Ivy. You're the one who did me wrong. Naihilamos ni Ivy ang kamay sa mukha at sarkastikong tumawa. Ah, you're blaming me now? Kung alam mo lang, Spencer. Kung alam mo lang kung gaano ko kagusto makaalala. Dahil pagtawag mo pala sa pangalan ko may epekto na sa puso ko. Ang mahangiti mo at masusungit na tingin ay kilala ng puso ko ngunit itinatanggi ng utak ko. Pinunasan ni Ivy ang mga pasaway na luha na basta nalang dumulas sa kanyang pisngi at mahigpit na hinawakan ng dibdib. Kabisado ka ng puso ko eh. Mas kabisado ka pa nga kesa sa sarili ko mismo. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung normal ba yun. Hindi ko nga kilala yung sarili ko eh. Paano ko masasagot yung mga gusto mong malaman kung pati sarili ko hindi ko kilala? Pati yung mga tanong ko sa sarili ko hindi ko alam yung sagot? Humikbi si Ivy. Mas lumamlam naman ang tingin ni Spencer habang sinusubukan siya nitong abutin. hirap para sa akin na makita ka na ganyan. hindi ko nga alam kung nasan tayong level eh. Hindi ko alam kung anong meron sa atin Spencer dahil hindi mo naman sinasabi sa akin yung totoo. Sa wakas, ay naabot siya ni Spencer at maingat na niyakap. Napakapamilyar talaga ng bawat haplos nito. Ang mga yakap nito ay kilalang kilala ng kanyang puso. I'm sorry baby. I'm sorry Ivy. Gusto ni Ivy na itulak ito palayo. Gusto niya itong ipagtabuyan. Dahil ginugulo nito, ang nananahimik niyang puso. Ngunit sa kabila ng gulo ng kanyang puso, ay nakakaramdam din siya ng kapayapaan. Posible nga ba talaga yon? I will tell you everything when you're ready. Ipinahinga ni Ivy ang mukha sa balikat ito bago humikbi. Handa naman ako ngayon eh. Matagal naman na ako handa para malaman yung totoo. Sagot ni Ivy. Maingat na haplos sa likod ang naramdaman ni Ivy bago ito magpakawala ng maluwang na buntong hininga. You ran away to me, Ivy. Nag-uumpisa pa lang itong magsalita, ngunit ramdam niya ang pait sa boses nito. You ran away. Habang naghihintay ako sa'yo sa altar. Malawak pa ang itiko ko na tinitignan ka palapit sa akin. Puno ng sakit ang boses nito. Parang sa paglipas ng taon ay hindi yun nabawasan. Parang hindi yun kilo. My bride ran away to me. Leaving me with so many questions. Mahal mo ko Ivy, alam ko yun. Dahil palagi mo namang sinasabi sa akin na mahal na mahal mo ko. Kaya hindi ko alam. Kung ganun mo ba ako kamahal kaya iniwan mo ko. Walang matandaan si Ivy. Kahit pinipiga niya ang kanyang ala-ala, ay hindi siya makaalala. You're the one who believed in me. Hindi ka nagalit dahil sa klase ng mundo na meron ako. You accepted me wholeheartedly. Ngunit kahit ganun pala, iiwan mo pa rin ako sa ere. Naninikip ang puso ni Ivy. Dito pala nagmumula ang sakit sa tingin ng binata. Na sa tuwing tumitingin ito, sa kanya ay para itong nasasaktan. Na parang tinitignan siya nito ay parang isa siyang malaking lason sa paningin nito na nagdadala ng pait sa buhay ng binata. Inis na inilapag ni Ivy ang tuwalya sa lamesa bago nagtungo sa dagat. Gusto niyang makapagpahinga ang kanyang utak. Nakakainis talaga ang lalaking yun. Siya na nga may kasalanan sa akin, siya patung hindi namamansin. Reklamo ni Ivy sa sarili. Naalala na naman tuloy niya ang sagutan nila noong nakaraang gabi. Kahit papaano naman, ay may kirot sa kanyang puso. Dahil baka mamaya siya naman talagang may mali. Kung bakit ito nagkaganito. nito. Kasalanan mo ito eh, kung nakakaalala ka lang sana. Inaaway ni Ivy ang sariling utak habang patuloy na nagtutungo sa malalim na parte para makalangoy. Marunong naman siyang lumangoy. Sa tagal niya sa isla, natuto siya. Kaya na nga siya ng itim dahil sa kabababa niya sa dagat. Ah, basta. Bahala siya dyan. E ano nga kasing gagawin ko? Hindi nga ako makaalala. Katwiran pa ni Ivy at hindi na nag-isip na sumisid. Kumalma naman ang kanyang isip ng maramdaman niya ang kanyang buong mukas sa tubig. A aray! Napadaing si Ivy ng maramdaman na namumulikat ang kanyang paa. Hindi niya tuloy ito maigalaw para makalangoy. Sumisigaw siya ng tulong. Nagahanap ng sasaklolo sa kanya patungo sa mababaw. Sinubukan niyang igalaw ang kanyang paa ngunit hindi siya makaalis sa kanyang pwesto. Nagkukumahog si Ivy sa tubig habang pinipilit ang sarili na makaahon. Bumuelo pa siya sa hangin para mahawakan niya ang kanyang paa at galawin yun. Ngunit mas lumala pa ata ang sitwasyon. Dahil pareho niya ng paa ang namumulikat. Wala siyang magawa. Lalo na nang halos wala na siyang lakas na igalaw ang kanyang kamay para maigalaw ang tubig. Ivy! Bago pa man siya mawala ng malay, nakita niya ang isang lalaking lumalangoy patungo sa kanya. Hinawakan nito ang kanyang kamay, ngunit tuluyan na siyang nilamo ng kadiliman. Hi! Nilingon ni Ivy ang lalaking nagsalita mula sa kanyang likuran. Ito si Spencer ang lalaking leader ng kinatatakutan na gangster sa buong mundo, lalo na sa kanilang lugar. Hello? Sinusubukan talaga ni Ivy na hindi ito pansinin. Ngunit wala naman ito kasing ginagawang masama sa kanya at sa tingin niya mabuting tao naman ang lalaki. Free ka bukas? Tinignan ni Ivy ang hawak niyang schedule note. Isa siyang anak ng sikat na negosyante sa kanilang lugar. Kilala siya sa iba't ibang sulok ng bansa dahil na rin sa kanyang mga magulang mm, Wala naman Why? Nakita niya ang pagngiti nito Bago may kinuha sa bulsa nito Aaminin ni Ivy na gwapo ang lalaki Gwapo ito Lalo na kapag malapitan Kahit pa palagi daw itong Nahikipag-away Ay maayos itong manamit Magulo man ang buhok Ngunit bahagi lang naman yun Maayos pa rin naman tingnan At presentable matangkad na babae si Ivy. Dahil matangkad naman ang kanyang mga magulang. Ngunit kagaya ngayon nakatabi niya ang binata ay parang ang liit-liit niya. Iniabot nito sa kanyang maliit na rosas. Hindi naman mapigilan ni Ivy ang mapangiti. Oh my, thank you, it's cute. Ngumiti ito sa kanya bago nito kunin ang kanyang kamay at marahang hagkan. Pwede ba kitang iyain makipag-date? Nagulat man si Ivy sa tanong nito, ay mabilis siyang tumango. Naramdaman niya rin ang mabilis na pagtimok ng kanyang puso. Talaga? Tumango-tango pa siya dito. Okay then, I'll pick you up at two. Gumiti si Ivy at tumango. Hindi na tuloy siya makapagsalita dahil sa kilig na nararamdaman. Nang makauwi siya, mabilis siyang naghanap na isusuot agad kahit bukas pa ang date nila ni Spencer. Matagal na siyang may lihim na pagtingin sa binata. Ngunit itinago niya lang yun dahil nga sa hindi naman niya naisip na may chance na magustuhan siya nito. Ivy, ba't po ang lawak ng ngiti mo? Nilingon ni Ivy ang kanyang ina at nakangitigil rin dito sa kanya habang papalapit. I have a day tomorrow, mom. Nakita ni Ivy kung paano naintriga ang ina dahil sa kanyang balita. Really? Ang tagal-tagal ka na naming sineset up ng daddy mo. Sabi mo nun abala ka. Ngayon ay kusa ka na makikipag-date. Sino ba ang kadate mo? Curious na tanong ng kanyang ina. Isa ba ito sa mga business partner namin ng daddy mo? Anak ba ito ng opisyal? Umiling-iling si Ivy habang patuloy sa pagpili na magandang damit na isusuot. Hindi po ma'am, but he's a good guy. Malawak ng ngiting sagot niya habang patuloy sa paghahanap ng damit. Kilala ba namin ito anak? Sandaling itinigil ni Ivy ang pagpili sa mga damit at hinarap ang ina na ngayon ay nakaupo na sa kanyang kama. Si Spencer po ma'am. Siya po ang date ko bukas. Unti-unting nawala ang iti sa labi ng ina. Tumayo ito at hinarap siya. Why ma? That guy is a gangster Ivy. Mariing saad ng kanyang ina kaya nangunot naman ang kanyang noo. I know that, mom. Pero mabuting tao siya. Mahinahong paliwanag niya. Ngunit hindi na bago ang reaksyon ng ina. He's a gangster, young lady. He killed people. Basag ulo lang ang hanap ng mga kagaya niyang lalaki. Nawala ang iti sa labi ni Ivy dahil sa sinabi ng kanyang ina. You're judging him, mom. I am not judging him. That's the truth. Tuluyang nawala ang sayang nararamdaman ni Ivy sa tono ng pananalita nito. I know what I'm doing, Mom. Kailan pa ba ako nagkamali sa pagkilatis ng tao? Just please give Spencer a chance. Besides, it's just a date. Kumalma naman ang ina niya ngunit umira pa ito sa hangin bago siya hawakan sa balikat. Fine, I'll trust your words. Pero kung mali ka, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa lalaking yan. Muling bumalik ang ngiti ni Ivy at masayang niyakap ang ina. Thanks mom. Dumating ang araw ng kanilang first date. Ang kanya lang ama ay para isang istriktong gwardya habang matalim ang tingin nito kay Spencer. Habang inaalalayan siya nitong pumasok sa kotse. Sorry about that. Ganun lang talaga ang parents ko. Umiling si Spencer at hinagka ng kanyang kamay. It's okay, I understand them. Para kay Ivy ay napaka-perpekto ng kanilang unang date. Ang mga tauhan nito ay nakahanay ng tuwid at sabay-sabay na yumuko para batiin siya. Nagtuloy-tuloy ang magandang samahan nila ni Spencer at habang tumatagal ay mas nahuhulog siya dito. Kahit pa nga madalas, naririnig niya ang mga empleyado sa kumpanya nila na pinag-uusapan sila ni Spencer ay binaliwala niya lang ang mga ito. Mahal na mahal niya si Spencer at wala siyang nakikitang pagiging masama ng nobyo. Kalaunan, natanggap din ng pamilya niya ang relasyon nila. Dahil pinatunayan naman ito na malinis ang intensyon nito sa kanya at tunay na mahal siya nito. Nakipag-away ka na naman? Kunwaring masungit na tanong ni Ivy kay Spencer nang makita niya ang putok na labi nito. Kunti lang isinuko naman namin ulit sa pulis. Kaya nga mas dumagdag ang paghanga dito ni Ivy. Dahil malinis pa rin ang intensyon nito sa lahat ng bagay. By the way baby, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Abala si Ivy sa paglilinis sa sugat ni Spencer. Kaya naman sinulya pa niya lang ito saglit. What's that? Hindi ito sumagot sa kanya. Kaya naman tumigil siya sa ginagawa para tignan ang binata. Ivy, will you marry me? Gulat na gulat si Ivy dahil sa ginawa ng nobyo. Lumayo ito sa kanya ng bahagya at doon niya lang na-realize na nandun din pala ang kanyang mga magulang. Napatakip siya ng bibig habang patuloy sa pagtango. Naramdaman niya rin ang pag-agos ng luha sa kanyang pisngi. Yes! Yes, syempre! Masayang masaya siya ng panahong yun. Walang padsidlan ang kasiyahang nararamdaman niya. Halos kalahating taon din na iginugol niya para paghandaan ang kanilang kasal. Alam na alam ng mga magulang niya kung gano'n siya kasaya sa paparating na nila ni Spencer. Ngunit ang kaligayahan palang nararamdaman niya ay may kapalit na mas masakit. Ano to? Nanginginig ang mga kamay ni Ivy habang iniisa-isa ang litrato na hawak niya. Si Spencer yun, ang kanyang magiging asawa sa loob lang ng ilang oras. Wala itong saplot ng itaas at may kumot sa bandang ibaba. May katabi itong babae na nakatalikod at wala rin damit pang itaas. Nanlumo si Ivy. Napaupo siya sa sahig habang suot ang kanyang pinaghandaan na wedding gown. How could you do this to me, Spencer? Mahinang daing niya habang patuloy ang pag-agos ng kanyang luha. Napakapamilyar sa kanya ng kwartong pinagtutuluyan ng mga ito. Ito ang kwarto na kung saan sila dalawa ni Spencer mismo ang bumili. Sa kondo na yon. Paano siya kayang sakta ng ganitong tao na pinagkatiwalaan niya ng lubos at ipinaglaban niya sa buong mundo? Ito lang ba ang kapalit ng tunay na pagmamahal niya? Ang pagtaksilan siya at durugin ang husto ang kanyang puso? paano niya ito nagawa sa kawawang inosenteng puso na wala namang pagkakamaling ginawa kundi ang mahalin lang ito. And here comes our bride. Tinignan ni Ivy si Spencer. Malawak ang ngiti nito sa kanya habang hinihintay siya papalapit sa harap ng altar. Bawat paghakbang niya ay parang sinasaksak sa puso niya. Dahil malinaw pa sa memorya niya ang mga litrato na nakita niya. Nasa gitna na siya ng pasilyo nang tumigil siya. Nakita niya ang pagtataka sa mukha ni Spencer. Hindi niya kaya. Hindi niya kaya ang pakasalan ng taong nagtaksil sa kanya. Mabilis siyang tumalikod at tumakbo palayo ng hindi lumilingon. Dahil kung lilingon siya ay tiyak na papatawarin niya lang ito. At mababaon sa limot ang pagtataksil nito sa kanya. Ivy! Hindi siya lumingon. Mabilis siyang sumakay sa kotse na sinakyan niya papunta sa simbahan at mabilis yung pinaharurot. Madam Ivy, tumigil na po kayo! Nakita ni Ivy ang pagsunod sa kanya ng mga tauhan ni Spencer. Kaya naman binago niya ang daan para maligaw ang mga ito. Ngunit sa galaw na yon, yun pala ang magiging sanhinang kanyang aksidente. Hindi niya nakita ang nakaabang na bangin na patungo sa malawak na karagatan. Hindi niya agad na kontrol ang kanyang sasakyan at tuluyang nahulog sa bangin. Unti-unting iminulat ni Ivy ang mga mata. Bahagya lang nananakit ang kanyang ulo, ngunit pinilit niya pa rin ang sarili. Ivy. Nakita ni Ivy ang pamilyar na figura. Tinulungan siya ng mga ito na makaupo ng maayos sa kama. Mom? Dad? Nakita niyang pagkagulat sa mga mata nito? at bigla na lang siyang niyakap. We thought that we're not gonna see you again. Umiiyak na saad ng kanyang ina bago siya nito muling niyakap. I was so worried. Namuti na yung buhok ko dahil sa biglaan mong pag-alis noon. Mapait na ngumiti si Ivy. Ngayon, naaalala niya na ang lahat. Wala naman palang siyang kasalanan kay Spencer eh. Ito ang may kasalanan sa kanya. Ang pagtataksil nito sa kanya ang naging sanhi ng kanyang pagkawala. Na, naaksidente po ako nung araw na yun, ma'am. Gulat ang ekspresyon ng mga ito. Takang-taka pa ang mga ito. How could that happen? Hinanap ka namin ng daddy mo. Maging ang mga tauhan ni Spencer. Sana'y nakita nila aksidenteng yun. Nagkibit-balikat lang si Ivy. Hindi niya alam kung paano nangyari. Ngunit hindi maglolo ko ang kanyang ala-ala. I don't know, ma. Can I just take a rest muna? Ngumiti ang magulang niya bago siya maingat na hinagkan sa noo. Of course, honey. Of course. Hinayaan muna siya ng mga ito. Tumagilid naman si Ivy para ilabas ang mga luhang kanina pagustong kumawala sa kanyang mata. Nakalimutan niya ang kasalanan ni Spencer. Ngunit ngayon, bumalik na sa kanyang ala-ala mas masakit pala kapag hindi niya ito iniinda noon. How are you? I've heard that your memories are back. Hindi ko mibo si Ivy. Ni hindi niya rin ito tinapunan ng tingin. Ayaw niya muna ito makita. Dahil ngayon, naging sariwa ang sakit na dulot nito. Gusto sana kitang tanungin kung anong reason mo noon. Ngunit ayaw kitang puwersahin ngayon. Take a rest for now, Ivy. Muli niyang narinig ang sakit sa tono nito. Gusto man niya itong patawarin at yakapin ng mahigpit dahil alam niya sa sarili niya na mahal na mahal niya pa rin ito. Ngunit pinigilan niya ang sarili. I live for now. Kagaya ng sinabi nito, umalis nga ito. Ngunit hindi na ito muling bumisita sa kanya sa ospital hanggang sa ma-discharge na siya. Ma'am, may bisita po kayo. Anang isang kasambahay nila Ivy. Nasa garden siya ng kanilang mansyon at pinagmamas na ng lumilipad na paru-paro. I'm sorry ngayon lang ako. Hindi ito nilingon ni Ivy. Ngunit aminin man niya o hindi, na-miss niya ang presensya at boses nito. Ivy, maingat itong hinawakan ng kanyang kamay. Hindi naman niya ito pinigilan. Gustong gusto niya itong tingnan, ngunit nilalabanan niya ang sarili. What did I do back then for you to hate me like this, ha? Huh? Rinig na rinig niyang sakit at paghihirap sa boses nito. Parang kahit anong segundo ay bibigay ang binata. Please tell me. I've waited for three long years. I want to take revenge to you for hurting me like this. Pero nung una kitang nakita at bumalik ka sa akin, nanumbalik ang pagmamahal ko sa'yo na hindi ko magawang magalit sa'yo. Gusto ko lang naman na explanation kasi sa tingin ko deserve ko yon. May kung anong bumara sa lalamuna ni Ivy. Kaya naman tumingala siya at kinurap-kurap ang mga luhang nagbabadya na kumawala sa kanyang mga mata. You hurt me first, Spencer. You ruined my trust. Tuluyang bumagsak ang kanyang mga luha. Maingat namang hinawakan ni Spencer ang kanyang muka para iharap niya ito dito. Doon niya lang napansin ang maraming galos dito sa muka, kaya hindi niya maiwasang mag-alala dito. Nag-aalala siya palagi, dahil palagi din itong nasasaktan. I didn't ruin your trust. Kahit kailan hindi ko magagawa sa iyo yun, Ivy. Kumuyo mang kamao niya bago iiwas sa mga tingin. Liar. I saw you. Your naked, Spencer. In our own condo. Sa binili nating condo, may katabi kang babae. Pareho kayong walang saplot pang itaas. Kitang-kita ko sa mga litrato na ipinadala sa akin yung kababuyan nyo. Hindi mapigilan ni Ivy ang mapahikbi. Lalo na na maramdaman ng pamilyar na pagkirot sa kanyang puso. Ilang oras na lang bago tayo ikasal. Ngunit hindi ka nakapaghintay sa akin, Spencer. I loved you so much that it hurts me so bad. Nakita niya ang pagkalito at pagkagulat sa ekspresyon nito. Ngunit hindi niya yun pinansin dahil ito ang pagkakataon niyan sabihin lahat dito. I still want to marry you that time. <laughs> Ngunit sa bawat hakbang ko, iniisip ko yung mga sakit na pwede mong idulot sa akin dahil nagawa mo akong pagtaksilan. <laughs> Pinunasan ni Ivy ang mga luha bago tumayo. At naglakad palayo dito, ngunit mabilis siyang hinila pabalik ni Spencer. I never betrayed you, Ivy. Kahit kailan na hindi kita pagtataksilan, alam ng Diyos at alam ng mundo na mahal na mahal kita at di kita kayang sakta ng ganon. Hindi sinungaling ang mga mata ko, Spencer. Saad ni Ivy at iwinak siyang kamay niya na hawak nito. Ngunit sinungaling ang mga litrato na kita mo, Ivy. Maaaring edited lang yun para sirain tayo. Patutunayan ko sa iyo na hindi kita pinagtaksilan. At mas lalong hindi ko gagawin yun sa ating hinaharap. Mahal kita ng sobra, Ivy. Mahal na mahal kita. Sana, naging lakas mo ang pagmamahal ko para hindi mo magawang pagdudahan ng pag-ibig ko sa iyo. Maingat nitong hinawakan ng kanyang kamay at maingat siya nitong hinila para sa isang mainit na yakap. Hindi niya mapigilan ng paghikbi. Maari kaya nagsasabi ng totoo ang binata o nagsisinungaling na naman ito sa kanya. Inosente ako, Ivy. Maniwala ka sa akin. Hindi kita kayang saktan. Hinayaan ni Ivy na sakupin siya ng yakap ng binata. Wala na rin naman siya magagawa kung gusto nitong patunayan ang kainosentehan nito. Gusto niya lang malaman ng totoo. Umaasa siya na sana ay tama ang sinasabi nito. Dahil inaamin niya na mahal niya pa rin ang binata. Prove your innocence, Spencer. Umalis ka na. At patunayan mo na hindi mo kayang sakta ng ganun. Pinatatag ni Ivy ang sariling boses bago tuluyang kumawala sa yakap nito. Tinalikuran niya na ito at nagtuloy-tuloy sa pagpasok sa loob ng mansyon. Boss, ito po ang record ng CCTV noong 2021. Ito po yung record kung saan may natanggap na unidentified name na envelope si Madam Ivy. Mabilis na kinuha ni Spencer ang USB na hawak ni Josh at inilagay ito agad sa computer niya. Pinag-aralan niya mabuti ang bawat tao na naglabas-masok sa room kung saan nag-aayos si Ivy noong mga panahong yun. Maging ang mga dumadaan na tao sa room nito, tinitignan din niya na mabuti. Ayon, boss! Natigilan si Spencer at pinalaki niya ang imahe sa computer. Si Mike yan, boss ah! Naikuyom ni Spencer ang kamao, lalo na nang makita niya na may hawak itong envelope at kumatok ito sa kwarto kung saan nakapwesto si Ivy. Boss! Siya rin po yung nakita namin sa labas ng kondominium nyo noong March 11, 2021. Paano nakapasok ang isang kalbo sa kondo niya? Paano nito nagawa yon? Mukhang tinakot niya sir yung isang staff sa hotel. Kuha rin siya sa CCTV sa lounge. At parang nakikipag-usap ng masinsinan sa isang staff. Nabuo na ang sagot sa isip ni Spencer. Malinaw na sinet up siya ng lalaki dahil alam nito na ang tanging kahinaan niya ay si Ivy. Na kung aalis nga naman ito, mawawala siya sa wisyo at hindi makakapag-focus sa kanyang organisasyon. Josh, ihanda mo ang mga tao natin. Nakangising tumango si Josh bago niya iniwan ito. Hindi mapigilan ni Spencer ang galit na nararamdaman. Ang kalbong yun pala ang dahilan ng lahat. Kung bakit may nabuong hindi pagkakaunawaan sa kanila ni Ivy. Boss, handa na kami. Mabilis na tumayo si Spencer at kinuha ang baril niya. Sisiguraduhin niya na tatapusin niya ngayong araw ang lalaki sumira sa kanyang buhay at sa kanyang magandang relasyon sa dating nobya. Ubusin silang lahat. Itira niyo sa si Mike. Tumango ang mga tauhan niya at mabilis na naglakad patungo sa kanya-kanya nilang kotse. Walang sabi-sabing sinira ng mga tauhan niya ang gate ng headquarters na pinapanatilihan ni Mike at nanggang nito. Anak ng Tokwa, sinugod tayo ng grupo ni Spencer! Malakas na sigaw na isa sa mga kalaban nila. Halatang hindi handa ang mga ito dahil nagtakbuhan pa ang mga ito para kumuha pa ng armas. Napuno naman agad ng barila ng buong lugar. Habang siya ay pababa sa kanyang kotse, ay may sumugod na agad sa kanya. Mabilis niya itong sinuntok sa muka at pinatid bago niya himila ang kwelyo nito at tinutukan ng baril. Nasa ng kalbo mong amo. Halata sa mukha nito ang takot. Naramdaman niya rin ang panginginig nito, kasunod ng pagturo ng kung ano mula sa pants nitong suot. Anak ng tupa! Umihi ka pa talaga? Nasa loob po si boss! Nasa loob po sir! Mabilis naman siyang pumasok habang patuloy na binabaril ang mga humaharang sa daan niya. Fuck you Mike! Lumabas ka! Nagpaputok ng nagpaputok si Spencer. Mabilis din naman na nakapasok ang mga tauhan niya sa loob. Well, well, look at here. Tingnan mo nga naman kung sino nandito. Tumingala si Spencer. Dahil doon nagmumula ang boses ng isang lalaki. Hindi siya nagkamali. Doon ay parang tangang nakatayawang kalbo. Nakakala nito'y mukha siyang hari. Sa bagay, hari ito. Hari ito ng mga kalbong unggoy. Gago ka, Mike! Malakas itong tumawa at parang baliw pa na pumalakpak. Hindi ba ang talino ko? Naisahan kita. Naisahan ko kayong lahat. Naglakad dito pa baba. Maangas ang paglalakad nito. At ang gusto nalang gawin ni Spencer ay ilampaso ang mukha nito at ulo sa simento. Sinira mo yung kasal ko. Kaya tatapusin ko ang buhay mo ngayon. Ngumisilang ito at parang baliwalang nagsindi ng sigarilyo. Mali ka, Spencer. Hindi lang kasal mo, sinira ko. Tiniyak ko rin na hindi ka mababalik ka ng babae mo. Nang gagalaiti sa galit si Spencer, mabilis siyang lumapit dito at hinila ang kwelyo nito. Ngunit mayabang lang siya nitong binugahan ng usok sa muka. Ano pang alam mo ha? Ano pang ginawa mong kalbo ka? Wala ka nang buhok, doble, doble pang kasalanan mo. Itinulak niya ito kaya naman mas lalo itong natawa. Nababaliw na ang lalaking ito. I drowned her. I made sure na hindi siya aahon sa dagat kung saan ko siya itinapon. Hindi na napigilan ni Spencer ang sarili at mabilis siyang pinagsususunto ang mukha nito. Natumba ito ngunit hindi niya ito tinigilan. Ang sama mo, Mike. Walang ginawa sa iyo si Ivy. Pero ikaw madami. Sinira mo ang buhay ko. I don't have anything to do with you. Bobo ka lang. Kaya naging ganyan ang pesting buhay mo. Umatake ito na suntok sa kanya. Ngunit pinigilan niya ito. Binaliktad niya ang lalaki at sinuntok ito sa sikmura. You're just a fucking user, Spencer. You took my parents' trust. Tanga ka, kung yun ang iniisip mo hanggang ngayon, Mike. Nagtiwala sila sa akin dahil wala akong ginawa para magduda sila. Hindi sila pinigilan ng mga tauhan ni Spencer. Habang patuloy sila sa paglalaban, wala silang balak na pigilan ng kanilang leader na ilabas ang sama ng loob nito. Sampid ka sa pamilya ko. Inagaw mo hanggang na para sa akin at saan ako napunta? Sa besting posisyon na to. Ilang beses mo rin ako nilaglag sa mga pulis. Ikaw ang gago sa ating dalawa, Spencer. Gumaganti lang ako. Sinipan ni Spencer ang tuhod dito kaya inapaatras ito sa kanya. Ngunit mabilis naman ito nakabawi at umataking muli sa kanya. Akala ko buhok lang ang wala sa iyo, Mike. Utak din pala. Ang kitid ng utak mo. Nilagay mo pa sa peligro ang buhay na nag-iisang babae sa buhay ko. Kahit ibigay ko sa iyo ang gang ko, kahit kailan hindi sila gagalang sa'yo. Hindi ka nila ilirispeto. Dahil hindi lang ako boss ng mga tao ko, leader nila ako. Hindi ko lang sila basta tao, pamilya ko sila. Pero ikaw, anong turing mo sa mga tao mo? Tao-tauhan lamang? Na pwede mong utus-utusan? Nagpalitan pa sila ng atake sa isa't isa. Ngunit wala pa ding magpapaawat. Tatapusin ito ngayon ni Spencer. Dahil ito ang dahilan ng gulo ng relasyon nila ni Ivy. Tanggapin mo na Mike, namatay ang mga magulang mo sa kagagawan mo. Alam mo sa sarili mo na sinubukan ko ang lahat para iligtas sila pero selfish ka. Kahit kailan, hindi ka hihigit sa akin dahil talunan ka. Nang maitulak ito ni Spencer, ay mabilis niyang ikinasa ang baril at binaril niya ito sa binti. Malakas na humiyaw ito at umalingaw-ngaw yon sa buong headquarters. Tumalikod naman si Spencer at hindi na nito sinulyapan pang muli si Mike. Ngayon, lilinisin na naman niya ang pangalan sa babaeng kahit kailan ay hindi kinalimutan ng kanyang puso. Ipinaliwanag na ni Spencer ang lahat ng nangyari noon. May mga ebidensya din siya na dinala na hindi siya nagkasala man. Ipinakita nito lahat ng CCTV footage na kahit kailan hindi siya nagdala ng babae sa kanilang biniling kondo. Nalaman din ng dalaga na ang aksidente nangyari noon ay hindi lang basta aksidente. Sinadya ito at pinlano. Kayo talagang dalawa? Hindi niyo muna pinag-usapan ng mabuti? E di sana, hindi inabot ng tatlong taon bago kami magkaapo. Mahinang tumawa si Ivy Ngunit nahihiya naman siyang tumingin kay Spencer. Dahan-dahan siyang lumapit dito at kinuha ang kamay nito. I'm sorry. Namuo ang luha sa kanyang mata. Dahil sa pagkukulang niya sa tiwala, ay maraming taon ang nasayang. It's okay, Ivy. Hindi mo alam. Hindi mo sinasadya. Maingat nitong hinila ang kamay niya para yakapin siya. Dahil doon, tuluyan na siyang bumigay at umiyak paanong hinayaan niya ang sarili na hindi marinig ang paliwanag ni Spencer noon. Alam niyang mahal na mahal niya ang kanyang nobyo, kaya bakit hindi niya hinintay ito magpaliwanag? Mahigpit siyang niyakap ng binata. Maingat itong hinaplos ang kanyang likuran para pakalmahin siya. Naalala pa ni Spencer kung gaano siya kalito nung tumakbo ito palayo sa kanya. Mabilis siyang tumakbo para habulin ito. Ngunit masyado itong mabilis. Ivy! Huling tawag niya dito bago ito mabilis na umalis. What's happening? Where is she going? Nag-aala lang tanong ng inanandalaga. Maging si Spencer ay nalilito rin. Wala siyang alam. Wala siyang ideya sa kung anong nangyayari. What's going on? Galit na tanong ng ama ng dalaga na kahit siya hindi alam ang sagot. Boss, nawala si madam. Hindi namin alam kung paano nangyari. Pero parang naglaho na lang siya bigla. Pakiramdam ni Spencer... ay lumambot ang kanyang tuho dahil sa narinig. Mabuti na lang at nasalo agad siya ni Josh. Ano bang ginagawa niyo dyan? Bumali kayo, hanapin siya! Wala nang pakialam pa si Spencer... kung mapahiya siya sa mga bisita. Ang tanging iniisip niya lang... ay kung nasa ng kanyang bride... at ba siya nito tinakbuhan. Hindi kaya may kasabot sa pagtakas si madam... Kasi boss, imposible naman na bigla na lang siya maglaho ng ganun kabilis. Simula noon ay inisip ni Spencer na may ibang katagpo ang kanyang bride at matagal nitong inilihim sa kanya. Ngunit paano ito magagawa ni Ivy? Hindi ganong babae ang minahal niya. Huwag kayong titigil hanggat hindi niyo siya nakikita. Ibalik niyo siya sa akin. Napuno ng puot at galit ang kanyang puso. Iniisip niya pa lang na pinagpalit siya para sa ibang lalaki? ay tila hindi na makayanan ni Spencer. Boss, inuubos na ng kabilang kampo ang mga materialis natin sa ibang lugar. Anong gagawin natin? Nalugmok sa sakit si Spencer dahil sa pag-iwan sa kanya ni Ivy. Kaya naman hindi niya may aahon ng sakit at nalulong siya sa alkohol. Ayaan niyo sila. Kunin nilang lahat sa akin. Lasing na sagot ni Spencer kay Josh. Tumayo pa ito at pasuray-suray na naglakad palapit sa kanya. Boss, hindi yun pwede. Nakasubaybay ako kung paano mo pinalago ang ating gang. Hahayaan mo lang ba ito dahil umalis si madam? Boss naman. Hilahin mo ang sarili mo pataas. Nilagok lang ni Spencer ang alak sa bote na hawak niya. At parang hindi nito naririnig ang sinabi ng katiwala. Bumangon ka, boss. Paano kung bumalik ulit sa si Madam Ivy? Paano kung gusto kanyang balikan ulit? Pero wala na siyang mabalikan ng matino dahil hinayaan mo malugmok ang sarili mo. Nabosesan ni Spencer ang galit sa boses ni Josh. Hinawakan nito ang kanyang balikat at pinilit na tumayo. Kailangan ka ng gang, boss. Ikaw ang leader namin. Paano kami uusad kung ganyan ka? Napuno ng pait ang boses nito. Naramdaman na lang niya ang pagbitiw nito sa braso niya at bigla na lang itong lumuhod sa harap niya. Narinig niya ang pag-iyak nito at pagmamakaawa. Pakiusap, boss. Kapag bumalik si Madam Ivy, wala ka ng pera. Mayaman siya ba sa sikaw magihirap dahil sa pinabayaan mo yung gang mo? Sa mga salita ni Josh ay natigilan siya. Doon niya naisip ang mga maling ginagawa niya sa sarili at sa kanilang samahan. Sa tulong ng kanyang katiwala at mga tauhan, nakaahon muli si Spencer. Pinagtibay niya pa ang organisasyon at mas pinalawak. Congratulations, boss! Ngumiti si Spencer kay Josh na nasa tabi niya habang pareho sila nakatingin sa babaeng naglalakad sa pasilyo. Kinakabahan na naman siya dahil baka mamaya tumakbo na naman ito palayo sa kanya. Salamat sa'yo, Josh. Ngumiti lang ito at tumango. Kitang kita niya sa mga mata nito ang pagka-proud nito sa kanya. Hindi niya aakalain na dito niya pa yun makikita. Naglakad siya ng bahagya para maingat na kunin ang kamay ng dalaga nang magiging asawa niya. Ang ganda mo, Ivy. Nakita niya ang pamumula ng pisngin nito. Halata pa rin yung sa simpleng make-up na lalong nagpaangat sa ganda nito. Bolero ka pa rin talaga. Mahina silang natawa. Kahit na kinakabahan si Spencer, ay nairaos niya ang kabang yun nang naisuot niya kay Ivy ang singsing. -sing. -sing. I will never let you go again, Ivy. Never again. Pabirong umisya ngayong asawa niya na bago marahang pinisilang kanyang kamay. I will never run away again. Hinding-hindi na. Paanong ang mga puso nga nasaktan ng isa't isa? Dahil sa maling akala, ay ang isa't isa rin pala ang makakabuo. I'll take care of you for the rest of our time. I will never break your trust. Ngumiti ito sa kanya. Kaya naman maingat niyang hinaplos sa mukha nito at maingat na inilapat ang labi niya sa labi nito. Nakita naman niya ang pagniningning sa mata ng asawa at saka siya nito tinitigan. I love you so much, Spencer. I will never run away again. Pero kung tatakbo man ako ulit, yun ay papunta na sa'yo at sabay tayong tumakbo patungo sa walang hanggan tumangutang siya at maingat na hinawakan ng asawa at niyakap ito ng mahigpit. Doon, ipinangako niya sa sarili na kahit kailan, hindi niya na ito pakakawalan pa. Dahil hindi na rin naman mauulit na minsan na ang isang babaeng naggangalang Ivy ay ang The Gangster's Runaway Bride. Dahil magmula ngayon, hinding-hindi na sila maghihiwalay pa. The End At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang The Gangster's Runaway Bride Written by Miss Angel Thank you for listening to our wonderful stories daily Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming main channel na Randall Tagalog Love Stories Kayo ang dahilan kung bakit patuloy kami sa pagbibigay ng mga kwentong kinagigiliwan nang nakararami. At kung nais nyo na iba pang kwento, magtungo lang sa isa pa naming channel na The Randall Stories Audiobook. Don't forget to subscribe at sama-sama tayong ma-entertain, kiligin, at makisaya. Maraming salamat po.